Nagsusog mo kayo. Nami. Nahihukon. Seafoods. Hindi kita iiwan. Ang akong seafoods ay bungkalew karong gabi. Seafoods. Bungkalew lami. Pare saging. Apa ngawang gimana itu? Mak itu. Seafood so. Sarap. Itong paborito ni probinsya ng mga Inahasay, seafoods. Sarap po. Sa suka. Sarap. Ito lang mo din mga dol, seafoods. Sarap.